for today's video guys, ang gagawin natin ngayon, mag-unbox ako ng nabili kong ACER na laptop. So guys, kaya ako nga pala ito binili kasi nga may plano na ako mag-for good sa Pilipinas. So kailangan ko ng ganitong klaseng laptop para pag-edit sa mga ano ko, sa mga video yung ginagawa ko. So ito guys, nabili ko siya sa Carrefour sa kumpanya ko. So tara, buksan na natin. So ayan na siya. So unahin muna natin ito ang gawin. Yan. Pag nagka-unboxing, so ang ginagawa nila sa box, tinatapon lang nila. So gagayahin ko din. Yan. So, walang kwenta yan. Ano to? Walang kwenta yan. Ano to? Ito yung manual niya. Ito yung manual niya. Walang kwenta yan. So guys, ito nga pala yung charger niya. So tabi natin dito. So yung box. Tabi natin dito. So ayan na. Buksan na natin yung aking nabiling laptop. Ayan. So guys, buksan natin ha. Nga pala guys, kung nakikita nyo, ito yung luma kong laptop. Ayan yung luma ko. Nabili ko yan year 2011 pa. Tagal na yan. Pero 100% perfect working pa siya. Gumagana pa siya. Kaya lang, kailangan ko na mag-upgrade kasi malapit na ako mag-for good sa Pilipinas. So, kailangan ko ng laptop na mas maganda pa akong bumili ng GoPro. So, ayan guys, open na siya. So, lagyan natin ng password. So, ayun na guys, na-open na siya. So, maganda siya guys, so, kasi meron siyang nga pala guys, ito yung ano niya, yung resibo na bili ko. Paid na siya. So meron siyang guys, meron siyang Core Intel Core i5, saka meron din siyang 8GB RAM. Tsaka meron din siyang 128GB. Saka meron din siyang plus SSD 1000GB. Okay na nga guys, hanggang dito na lang yung aking video. Sa mga bago pa lang dyan, subscribe na po kayo. Sa mga followers ko, maraming salamat po sa inyo, sa mga support na binibigay nyo sa akin. At huwag rin po kalimutan i-click ang bell para ma-notify po kayo kung meron po akong susunod na mga video. Thank you!